Annyeonghaseyo! Welcome to my YouTube channel! So, I was born and raised here in Chicago. In Bacon District, Sorsogon City. So for today's video, I will be giving you 5 words that you should know before you come and visit Bicolandia. Bicolandia. Specifically, words from Bacon District. Because that is the specific district where I came from. Okay? So first word that I want you to know is the word Dagos. Okay? Again, that word is Dagos. Pag pumasok ka sa Sorsogon, pagpasok ng bus, makikita mo dun sa welcome art. Dagos po kamo. So, that word means tuloy. So, dapat alam mo na pag may nabasa kang Dagos dito sa amin, ibig sabihin niyan tuloy. Alam naman natin na ang mga Pilipino ay hospitable. So, pag pumunta ka na dito sa Bacon, sasabihin ng mga tao dito sa'yo, pagpasok mo, Dagos po kamo. So, tumuloy ka. That is a polite response. Lalo na kung bisita ka. Dagos. Okay? So, Dagos sa aking YouTube channel. Okay. The next word that you have to know is the word tabi. Tabi. The stress is in the first syllable. Tabi. Okay? So, ang ibig sabihin ng tabi dito sa amin is po. This is a very polite expression ng mga Bakong noon. Pag bago ka lang dito sa amin, lahat ng sagot mo sa tinanong sa'yo ng matatanda, dapat may tabi. Halimbawa, tinanong ko, taga saan ka? Sabihin mo, taga Maynila, tabi. Taga Maynila po. So, dapat alam mo, makibagay, dapat polite ka. So, lahat ng salita mo, lagyan mo sa dulo ng tabi. Lahat ng mga medyo matatanda sa'yo, lahat ng kaidaran mo, pag sumagot ka na pumunta ka dito, sabihin mo, opo, tabi. Tabi yan. Okay? Very polite. Tabi. Our third word is the word sira. Okay? So, pag pumunta dito ang mga bisita, mga foreigners, mga taga Maynila, dito sa amin, kasi may mga lugar dito na mga malapit sa dagat din, sa Pacific Ocean. So, marami din dito nagtitinda ng isda. So, sa amin, pag narinig mo ang word na sira kayo dyan. Ang sira ay hindi sira ulo, hindi ganun. Ang sira dito sa amin ay isda. So, kahit gaano ka-fresh ng isda dito sa amin, sira pa rin yan. Okay? Gets? So, pag pumunta kayo dito sa amin, nakakatim kayo ng fresh na mga sira. Fresh na sira. Okay, fourth word. The word is dogi. Dogi. Ano kaya yun? Ano palagay nyo ang dogi? Akala nyo aso? Akala nyo yung papi? Akala nyo yun ang dogi? Sorry. Pero ang dogi sa amin, kinakain pa lang yan ng aso. Yan yung mga, pag kumain ka ng isda, may matitirang mga tinik. So, yan ang pinapakain namin dito sa mga aso namin. Mga tinik ng isda, ang tawag dyan sa amin ay dogi. Kaya pag nakarinig kayo ng mga tao dito sa Bicol, lalo na dito sa Bacong, oh, yung dogi, itira mo. Baka itira mo yung aso. Huwag mong itira ang aso. Itira mo yung tinik ng isda na ipapakain sa doggy, sa aso. Okay? So, dogi. Ang last word ay hindi pala word. Ito ay expression ng mga taga Bicol. Ang expression na Diyos mabalos. So, paglabas mo ng Bicol, makikita mo dun sa welcome art, sa likod ng welcome art nila. Sa likod ng Dagos po kamo. Ang nasa likod is Diyos mabalos.
Ito ang expression ng ibig sabihin ay thank you, God bless. So, yun yung ibig sabihin ng Diyos mabalos. Pag narinig mo ang mga tao dito sa Bicol na nagsabi sa'yo ng Diyos mabalos, ibig sabihin, they are very thankful sa ginawa mo sa kanila. Diyos mabalos, sa Indogabos. Ganun ang expression ng pagpapasalamat ng mga taga Bicol. So, sa lahat ng subscribers natin dyan, sa lahat ng mga nag-views ng videos, kahit hindi naman tayo sikat, salamat sa oras nyo. Diyos mabalos sa inyo garos. Okay, so thank you so much for watching.